Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah salatu ala Rasulillah. warahmatullahi wabarakatuh. Dahil nalalapit na ang buwan ng Ramadan, ay eh magkakaroon tayo insya Allah ng review sa ilang mga naging fatwa ni Sheikh Muhammad bin Saleh al uthaymin rahimahullah na may kinalaman sa Ramadan, sa pag-aayuno rito at iba pang mga gawaing pagsamba sa dakilang buwan na ito. At para sa mga mag-aaral ng kaalamang islamiko ay napakahalaga na ating nire-review ang mga gawaing pagsamba tuwi-tuwi na. Lalong-lalo na ang mga gawaing pagsamba na katulad ng Ramadan, Hajj na minsan lamang nating gagawin sa isang taon na maaring sa paglipas ng mga panahon ng mga araw at mga buwan ay makalimutan natin ang ilang mahalagang mga ahkam dito at bilang mga magulang o bilang mga pinuno ng ating mga masjid, bilang mga imam at bilang mga tagapagpayo sa ating mga kapatid sa pananampalataya ay marapat na balik-balikan natin ang mga kaalaman na ito nang sa gayon ay makakatiyak tayo sa pagiging tama ng ating mga gawaing pagsamba dahil tunay ng ating mga gawaing pagsamba ay matatanggap lamang sa pagkakatupad ng dalawang kondisyon ang pagkakagawa nito ng merong dalisay na layunin para sa kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang ikhlas, at pangalawang kondisyon, ang gawin natin ito ng naayon sa sunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagagawin natin ang mga gawaing pagsamba ng walang pagpapakitang tao o pagpaparinig o paghahangad ng material na benepisyo at gagawin natin ang mga gawain na ito nang hindi nakakagawa ng mga bidaa o pagdaragdag sa relihiyon, o kaya ay mga pagkukulang sa pagkakagawa ng mga ito. nais natin na ito ay maging tumpak sa abot ng ating makakaya insya Allah. Ang unang katanungan na sinagot ni Sheikh Rahimahullah na babasahin natin sa pagkakataong ito insya Allah ay ang tanong sa kanya, Fadila to Sheikh Malmaksudu bisiyam lugatan wa syaraan. Minamahal naming Sheikh, anong ibig sabihin ng salitang siyam sa literal na kahulugan nito at sa syaraan o islamikong kahulugan nito? Na tinukoy sa tanong na ito ang dalawang uri ng pagbibigay ng kahulugan sa mga terminong islamiko. Ang literal na kahulugan nito at gayon ang syaraan o syari na kahulugan nito o teknikal na kahulugan nito na sa kahulugan na ito ay malalaman natin kung ano ang tinutukoy sa katagang ito sa Islam. Ang literal na kahulugan, ito ay ang literal na kahulugan ng salitang ito kung hindi natin isasaalang alang ang mga ahkam na nakasalalay sa terminology o kataga nito. Samantalang yung shar'i na kahulugan ay ito ay may kinalaman na sa mga ahkam sa Terminolohiya na ito. At sumagot si Sheikh Rahimahullah as siyamulogatan ma'nahu al-imsak. Ang siyam, sa literal na kahulugan nito, ang ibig sabihin nito ay ang pagpigil o hindi pagkakagawa. May kita natin sa ilang mga kalendaryo ng Ramadan na inilalagay dito ang oras ng fajar at may inilalagay din sila na oras ng imsak na nagsasuggest na sa panahon na ito ng imsak ay hindi na dapat kumakain ang muslim at umiinom o gumagawa ng iba pang mga ipinagbabawal sa muslim. Pero sa katotohanan niyan, ang paglalagay ng oras ng imsak sa mga kalendaryo ay may tuturing na hindi na kinakailangan o maaaring may turing pa nga na pagdaragdag na sa relihiyon. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala Ohilla lakum laylatas siyami rafatu nisaikum. Pinahintulutan para sa inyo sa mga gabi na kayo ay makipagtalik sa inyong mga asawa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sila ay damit para sa inyo at kayo ay damit para sa kadila. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Fataba alaykum wa afaan kum. Nalalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala na kayo ay nandilin lang sa inyong mga sarili. Kaya siya ay intubanggap ng inyong pagbabalik loob at nagpaumanhin sa inyo. Fala Fal'ana bashiruhunna wabtaguma kataballahu lakum. Kaya ngayon ay makipagtalik kayo sa kanila at hangarin ninyo kung ano ang pinahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. Nasa konteksto nga na ito ay pinahintulutan niya ang pakikipagtalik sa inyong mga asawa sa gabi ng Ramadan. Wakulu wa shrabu hatta yatabayan na lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajar. Kaya kumain kayo at uminom hanggang sa maging malinaw sa inyo ang pinagkaiba ng puting sinulid mula doon sa itim na sinulid ng fajar o ng bukang liwayway o pagsisimula ng pagsikat ng araw. So, ibig sabihin, hanggat hindi dumarating ang oras ng fajar, ay maaring kumain at uminom ang muslim Halimbawa niya sa makabagong panahon ay meron ng mga orasan at meron ng internet na dito ay matitiyak natin na tamang ating mga oras ng mga oras ng sala ay maaari tayong bumatay dito at maaari tayong kumain hanggang sa huling minuto na hindi pa dumarating ang oras ng pag-aayuno sa adan ng Salatul Fajr na sa imsak din na ito na literal na kahulugan ng pag-aayuno ay tinukoy ni Allah subhanahu wa ta'ala ang aya na may kinalaman kay Maryam. Sinabi niya, Paimma tarayin na minal ahadun, pakuli inni nadartulir rahmani sauma. Na kapag nakita ka raw ng sinamang tao, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Maria, ang sasabihin niya ay na manata siya kay Allah subhanahu wa ta'ala ang mahabagin ng pag-aayuno. Nang tinukoy niya rito na pag-aayuno ay ang hindi pagsasalita. Dahil sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala karugtong ng aya na ito, Falan o kalimal yaw insiya na iniutos niya kay Maryam na sabihin sa mga tao hindi ako makikipag-usap sa mga tao sa araw na ito na maaring ito ay sasambitin ni Mariam sa pamagitan ng senyas na maunawaan ng mga tao na siya ay hindi makikipag-usap sa araw na ito dahil siya ay namanata, na hindi siya makikipag-usap sa sinuman at gayon din ang kanyang ginagawa ay siyaman o imsakan o pagpigil o hindi pagsasalita. Na dito nga sinabi ni Sheikh Rahimullah ay nadartu imsakan lil kalami falam o kalim al-umma insiya na namanata ako sa araw na ito kay Allah subhanahu wa ta'ala na hindi ako makikipag-usap sa sinamang tao ito ang paliwanag ni Sheikh Rahimahullah at ginding tinukoy ni Sheikh Rahimahullah ang kahulugan naman nito sa Islam amma fisyar Fahuwa at ta'abudu lillahi ta'ala bil imsaki anil mufattirat mintulu il fajrithani ila gurubishyams na ang pag-aayuno, ito ay ang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng pag-iwas sa mga nakakasira sa pag-aayuno mula sa pagsisimula ng pagsikat ng araw sa oras ng Fajr hanggang sa Gurub Shams hanggang sa paglubog ng araw. Na ang layunin ng pag-aayuno ay ang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi pagpapagutom, hindi pagpipenitensya, hindi pagpapahirap, sa sarili. At ganyan din ang iniiwasan ng tao, ng Muslim, ay ang mga nakakasira sa pag-aayuno katulad ng pagkain, inumin, pakikipagtalik at iba pa. At ang oras ng pag-aayuno nga na ito ay ang pagitan ng pagsikat ng araw, pagsisimula ng pagsikat ng araw sa Fajr at ang paglubog ng araw sa Maghrib. Sa tinukoy sa kahulugan nito ang mahalagang mga kaalaman sa pag-aayuno na magbibigay pa tayo ng mas malalim na pagtalakay dito sa susunod nating mga episode insya Allah. Hanggang dito na lamang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.